Yo, what's up mga kayo kabs? Magandang araw po muli sa inyo lahat. Siyempre, nandito na naman po ang inyong lingkod, MasterLekym. And welcome back po dito sa ating MasterLekym TV. Siyempre, bago ko simulan itong ating video tayo, make sure na dapat naka-like na po tayo, naka-subscribe, at na-hit na natin yung notification bell para po maging updated kayo sa mga susunod ko pang upload na video. At ngayong araw po mayroon tayo konting silip giya at race analysis sa karera ngayong araw po ng Biyernes. Thank God it's Friday, October 28, 2022. At ang karera pati nilalargahan muli ito po sa Metro Turf Malbar, Batangas. Meron po sila inihandang 7 races na magsisimula po sa ganap na alas 6:15 ng hapon. Medyo manipis muli ating lineup, mga bayang karisa. At sana matapat itong ating mga konting dihadong na piling giya ngayong araw ng Biyernes, alam sa mga inaasam nyong yummy dividends. Na syempre, hindi ko na rin papatagali pa, mga bayang karista, at pupuntahan na natin agad dyan matapos lamang po yung ating maiksing intro. Kaya, let's go! Mga ka-yokams! I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want. At gaya nga po ng sinabi ko kayo na sa ating intro, meron lamang tayong 7 karera na lalargahan ngayong araw ng Biyernes. Siyempre, meron lamang tayong tag-isang set ng take all, pick 6, pick 5 at pick 4, mga bayang karerista. Medyo maganda ng konti yung ating lineup at sana makadihado po tayo, mga bayang karerista. Meron mga nasisipat akong magagandang dihado dito na sana dumusot po. At yon, hindi ko napapatagalin yung ating mga silip at giya. Pupuntahan natin agad yan, mga bayang karerista. Good luck po sa inyong lahat. Happy racing and start na po tayo. Race number 1, mga bayang karista, start po itong ating winner take all event. 1200 meters yung ating distansya at isa po itong 2-year-old maiden race. Meron tayong 5 runners but 4 in betting number lamang. First choice ko galing lamang sa Novato Run, numero 1, Jolly Bell. M.A. Alvarez po ang rerente ito. Last time sa kanyang Novato Run ay meron itong 115.8, nanalo po siya noong October 18. Kung saan tinalo niya po doon ay si Mount Tabayok. Same rider pa rin po tayo, M.A. Alvarez, para po sa ating numero 1 na si Jolly Bell. Second choice ko, mga bayang karista, itong 2A natin. Ito tingin ko medyo dihado lamang sa hinete ito, pero tingin ko medyo maganda yung preba niya. Meron itong 113.6 si Assist Division, mga bayang karista, sorry. Assist Division, correct me na lang po kung ano po yung pronounce itong name niya. Meron itong 113.6, dumating itong pang-apat sa isang 2-year-old maiden noong October 1. Kung saan ang nanalo po rin sa karera na yan ay si Guerrero Warriors. From Pati Dilema, this time po medyo pinandihado lamang sa inyo ito, Mac de Ocampo. Para po sa ating numero 2A na si Assist Division. Race number 1, bayang karista. First choice ko medyo nakakalamang ng bahagya at nakatagupay yung preba. Numero 1, Jolly Bell. Second choice, 2N2A, Amebable Maxine and Assist Division. Good luck po. At narito na tayo sa ating race number 2 kung saan magsisimula naman yung ating pick 6 event. 1200 meters muli ating distansya, condition race 21. Meron tayong 8 runners na maglalaban-laban. First choice ko, nagbabalik pista, mga bayang karisa, imported horse numero 4, Candaba. RM Garcia yung rerenda, medyo galing to sa mahabang pahinga. Ito po yung kanyang last official run pa dito sa Malbar. Meron tong 138.2 sa 1600, saan nasigunda po ito noon sa isang special race noong December 18, 2021, at ang nanalo po rin sa karera na yun ay si Super Ninja. From Deo Fernandez, this time po RM Garcia. Siguro si RM Garcia na rin yung nagtatrangko dito sa kabayan na to. Kaya sa ating numero 4 ang imported horse na nagbabalik na si Candaba. Second choice ko na pwede magbigay ng upset. Last time, tingin ko medyo nanibago lang sa pista to. Maganda yung force position ngayon. Tingin ko pwedeng makaunang lundag itong numero 8 natin na si Mr. Manilenyan. Medyo magaang pa yung pesa, 49 lamang. Apprentice rider MP Canete po ang rerenda. Last run niya rito sa Malbar, meron lamang 113.2. Dumating itong pang-apat sa isang condition race 21 noong October 8. Kung saan ang nanalo nga po ron yung dihadong si Silver Glow. From Agi Tanchoco, menos sa peso at pinagdihado sa inete, Apprentice MP Canete ang rerenda para sa ating numero 8 na si Mr. Manilenyan. Race number 2, bayang karisa, kung may sisipat ko, digdag na lamang tayo, medyo mahirap na karera to, medyo galing kasi sa mahabang pahinga yung ating first choice na si Candaba. Second choice ko, tingin ko sakaling hindi mabubuliglig, baka makagbigay ng magandang upset tong numero 8 natin na si Mr. Manilenyan. Good luck po.
At narito na tayo sa ating race number 3 kung saan magsisimula naman yung ating peak 5 event. Rather 1200 meters, field accommodating base class 5, 6, and 10 split. At meron tayong 6 runners na maglalaban-laban lamang. Sorry, mali ako ng tingin. Dito, first choice ko, last time maganda yung tinakbo dito. Medyo kinapos lamang. Numero 1, Kid Pro ko. Ay si Susan yung Lorenda. Last run sa 1400, meron tong 130 flat. Dumating tong tercera noon sa rating base 11 to 15 pa. Noong July 18, medyo may katagalan na lamang ito, mga bayang karista. Doon kung saan ang nanalo po doon sa karera nila ay si Pendant. From KA Malapira, this time po RC Susan yung Rerenda. Pal sa ating numero 1 na si Kid Proko. Second choice ko, horse to beat numero 3, Heritage. JC Guerra, apprentice rider po ang Rerenda. 54 kanyang peso. Ito naman, last run sa Carmona, meron tong 128.6, dumating tong pang-8. Sa isang rating base 11 to 15, noong August 21 naman, doon po sa karera nila Greatest Joy. From O'Neill P. Cortez, medyo dihado lamang sa inyete, JC Guerra, apprentice rider, para po sa ating numero 3 na si Heritage. Sinasama kong 12 choice ito, magandang titakbo last time, baka makadihadong bigla dito. Numero 6, Prince Jan, Jim L. Shego yung Rerenda, naman may 114.6 na segunda to. Last time sa isang rating base 6 and 10, noong October 13, kung saan ang nanalo po ron yung heavy favorite na si Gis 14. At same rider na rin po tayo, ha? Jim L. Shego, para po sa ating numero 6 na si Prince Jan. Race number 3, bayang karista, anybody's race, lowest group. First choice ko po muli, numero 1, Kid Proko. Second choice, horse to beat, numero 3, Heritage. At third choice, isang magandang dihado, wala sa kitin, numero 6, Prince Jan. Good luck po. At narito na tayo dito sa ating race number 4, kung saan magsisimula naman yung ating pick 4 event, another 1200 meters. Field accommodating base class 5, 6, and 10 split bracket muli. But this time, meron naman tayong 8 runners ito. Medyo dihado yung mga pili ko dito, mga bayang karista. Kaya sana makalusot yung isa man lang sa mga ito para medyo magkaroon tayo ng yummy dividends na inaasam. First choice ko, numero 7, Jade's Treasure. RM Adona ang Rerenda. Nanalo po ito sa 1200 noon. Meron tong 113.2. Isang rating base 1621. Dalawang grupo po yung binaba niya dito sa grupo na ito. Noong August 26, kung saan tinalo niya po doon, sila Lady Sip at si RM Adona na rin po yung Rerenda. Para sa ating numero 7 na si Jade's Treasure. Second choice ko to din, maganda tinakbo noon. Na segundo din to noon, hindi ko nakakamali. Numero 2, Signature Move na Rerenda po ni RC Baldunido. Ito naman may 113.2. O saan, na segundo to sa rating base 11 to 15. Bagong baba na rin po dito sa grupo to. Noong September 4 naman, kung saan ang nanalo po rin, yung nanalo na isang gabi na si Galloping Ghost. Same rider pa rin po tayo, RC Baldunido. Para dito sa ating numero 2 na si Signature Move. Isinasama kong 12 choice ito, wala sa Katie, wala star, baka makalong shot. Numero 4, Himanshi, Joel Shego po ang Rerenda, JRD Ocampo po ang Rerenda, medyo magaang yung peso, apprentice rider, 50.5 lamang. Meron na tong kabaya to, tingin ko naghahanap lang ng tamang tempo to. Meron tong 129.4 sa 1400 sa Malbar, dumating tong pang-4 sa rating base 11 to 15. Bagong baba din po siya dito sa grupo na to. Noong October 8, kung saan ang manalo naman po dun sa karera nila ay si Mount Arayat. From Joel Shego, this time po, apprentice rider JRD Ocampo ang Rerenda para sa ating long shot na numero 4 na si Himanshi. Race number 4, bayang karista, anybody's race. Kung may nasisipag pang mas dihado, dagdag na lamang po tayo. First choice ko po muli, numero 7, Jade's Treasure. Second choice, numero 2, Signature Move. At third choice, best long shot for today, numero 4, Himanshi. Good luck. At dako na tayo dito sa ating race number 5, another anybody's race, 1200 meters, isa naman po itong condition race 23, at meron lamang tayong 6 na kalahok na maglalaban-laban dito sa karera na to. First choice ko, numero 6, Takdang Panahon, JD Calagos ang Rerenda, apprentice rider, meron ang peso lamang ito, 51 kilo lang po ang kanyang dala, bayang karisa. Last time po, nasegunda to sa isang condition race 23, 1200, meron tong 114.8. Noong October 7, kung saan ang nanalo po ron ay si Sir Jason. From Lester De Jesus, this time po, apprentice rider JD Calagos ang Rerenda. Para sa ating numero 6, nag-regalloper at si Takdang Panahon. Second choice ko, horse to beat. Siya yung yaman sa karera to. Medyo under na kasi itong group na to. Numero 3, Sweet Luck. M.A. Alvarez po yung Rerenda. Ito naman, nanalo to noon sa 1200. Meron tong 114.4 po pala. Nanalo to siya sa condition race 23. Noong August 27, at kung saan tinalo niya po sa kanyang karera na yun, ay sila Boys of Meadows. From R.M. Garcia, this time po, M.A. Alvarez ang Rerenda. Para po dito sa ating numero 3 na si Sweet Luck. Pwedeng makapanood po kasi ito. Pwedeng isunod lamang to. Maraming matulim dito sa karera na to, mga bayang karerista. Race number 5, first choice ko po muli, medyo dihado lang sa inyo, numero 6, Takdang Panahon.
Second choice, horse to beat, numero 3, Sweet Luck. Good luck po. At narito na tayo dito sa ating penultimate race ngayong araw ng Biyernes, another 1200 meters, pinra-commuting base class 5, 6, and 10 split bracket muli. At meron tayong 6 na kalahok. Ito, anybody's race to. Marami matulong dito sa karera na to. Baka mapabor sa mga ririmate, mga buyer karerista. First choice ko, numero 5, laging galit, this mode. Lester Desus po ang rerenda. Ito po meron tong best time na 116.2 na segunda po ito noon sa kanyang vicious run kasi may vicious tong kabayan na to si Bukato eh. Sana maganda yung takbuhin ngayon sa magloloko. Tingin ko hindi magloloko naman, medyo nakakaangat siya ng konti dito. At yun po ay ginawa niya nung July 14 kung saan ang nanalo po sa kanilang vicious run ay si Happy Maggie. Same rider na rin po, regular rider na niya, Lester Desus para sa ring numero 5 na si Beast Mode. Second choice ko kung sakaling magkakaroon ng early speed magagaling sa 1, 2, 5, and 6 eh baka mapabor to. Dito sa aking dito sa aking second choice na dirimating kabayo na si Minotaur na rerendahan po ni Jomer Estorque. Ito naman may 116.8 last time na tarsera to sa isang condition race 24 noong October 7 kung saan ang nanalo po ron yung nayamadong si Panalangin. Same rider pa rin po tayo, Jomer Estorque. Para po dito sa ating dirimating kabayong numero 4 na si Minotaur. Ano na para to si Minotaur, mga bayang karerista eh. Kumbaga, veteran campaigner na para to dito sa grupo na to. Race number 6 po, anybody's size po. Kung may nasisipat po magandang dihado, dagdag na lamang tayo. Bagamat 6 lang yung ating kalahok dito. First choice ko po muli, numero 5, Beast Mode. Second choice, numero 4, Minotaur. Good luck. At narito na tayo dito sa ating huling karera para tingnan po ito nating take all, pick 6, pick 5 at pick 4 mga bayang karerista, race number 7. This time po, 1400 naman yung ating distansya at isa itong pilra accommodating base class 5. 11 to 15 split bracket at meron tayong 10 runners na maglalaban-laban dito sa karera na to. First choice ko mga bayang karerista, speed horse numero 6, Batang Madrid. Joel Ciego yung rerenda. Kung sakaling walang makakaporma sa unan, walang makakabuliglig, pwedeng makachamba to dito. Pero may mele pluwes, tingin ko eh. Baka magkaroon ng early speed, pero baka ma-discarting Joel Ciego to dito. Last run nito, meron tong 128 na segundo to noon nung malakas yung ulan. Sa isang rating base 1621 noong September 27. At ang nanalo po ron yung long shot nating si Go-Go Rosario. Same rider na rin po tayo, regular jockey niya, Joel Ciego. Para sa ating numero 6 na si Batang Madrid. Second choice ko, maganda yung post position. Tingin ko, di maiiwan sa alisan numero 10, Humidor. Narerendahan po ni RA Base. Ito naman, last run na segunda. May 127.8 sa isang rating base 1621. Bagong baba din po dito sa grupo to. Noong October 7 naman, kung saan ang nanalo po sa karera nila ay si Don Lucas. Same rider pa rin, Ryan A. Base. Para po dito sa ating numero 10 na si Humidor. Sinasama kong third choice, first time tatakbo dito sa Malabar, baka dito makakuha ng konting buenas to. Numero 4, National Treasure, narerendahan po muli ni C.S. Pare Jr. Last run sa Carmona, meron lamang tong 133 flat na segunda to. Same rating base po noong October 21 at nanalo po dun sa karera nila ay yung dihadong si Shell Tex Gold. Same rider pa rin po tayo, C.S. Pare Jr. Para po dito sa ating numero 4 na si National Treasure. Last and final race para tingnan mga bayang karerista kung may nasisipat pa magandang dihado pang dagdag, idagdag na lamang po tayo. First choice ko po muli, numero 6, dihado, Batang Madrid. Second choice, numero 10, Humidor. At third choice po, Dayo, numero 4, National Treasure. Good luck po. At yon mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs, natapos na naman po itong ating maikling video ng ating konting silip giya. At race analysis sa karera ngayong araw ng Biyernes na medyo may mga dihado tayong giya na sana makalusot po. Maisama nyo man lang po sa inyong mga paborito exotic best or DD1 para medyo dividendo po agad mga bayang karista. At sana po yung makatulong sa inyo itong ating mga giya na always ko nga pong pinapaalala sa inyo na sarili ko lamang po itong aral, puro-puro, walang info sa loob at opinion ko lamang po ito sa karera mga bayang karista. Pwede nyo po itong sundin or pwede naman pong hindi. Always ko nga pong pinapaalala palagi na pagdating po ng tayaan sa takilya mga bayang karerista, mas mananaig po yung sarili nyo pong kurso na dahil kayo pa din po yung masusunod. Good luck po and happy racing po sa inyo lahat. Three straight racing po tayo ngayon, Friday, Saturday, and Sunday mga bayang karerista. Puro Metro Trot, Malabar, Batangas po yan. Antabay na lang po tayo sa magiging lineup nila for Saturdays and Sunday. At muli, ako po yung nagpapasalamat sa inyo lahat sa walang sawang pagtutok at pagsuporta palagi dito sa ating YouTube channel.
Kung hindi po dahil sa inyo mga bayang karisa, siyempre wala po ako ngayon dito sa ating YouTube channel, kaya utang na loob po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po at dito, sana sa mga darating pa natin mga magagandang pakarera, makakuha po tayo ng mga magagandang dihado, magagandang giya, magagandang silip na long shot para po sa mga paborito po nating exotic fish, lalo na yung mga bayang karerista po natin dyan na dihadista. Maraming maraming salamat po muli sa inyo lahat. At bago po ako matapos sa ating video, paraanin ko lang itong ating shoutout sa mga bayang karerista na always nakatutok at nakasupport dito sa ating YouTube channel. Shoutout nga pala kay Sir Benjamin Miguel, Jericho Namba, kay Ma'am Angelica Sabonsolin at pinapagreet po niya si Ma'am Thea Sabonsolin, Clyde Reperosado, Recep De Vera, Aiden Pakay at kay Aldrin Pakay. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagbisita dito sa ating YouTube channel. Shoutout ko din po Sir Alberto Kande Jr., mga taga JP Pass Compound ng Tondo, Barangay 125. Shoutout po sa inyo sa mga bayang karerista natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Kay Sir Alvin De Leon, Edgardo Ramos, Kagawad Chong Hoxon, Renato Casinto, Raven Herrera, Yulito Ireño Jr., shoutout po sa inyo. Kay Sir Aping Padua, kay Sir Louis Apuya, shoutout po sa inyo. Magandang hapon po kay Sir Junior Cabrera, mga batang Quiapo, mga bayang karerista natin dyan sa Quiapo, Maynila. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagtutok at pagsuporta. Siyempre, makakalimutan ko pa ba, Sir Ricky Rodelas and Sir Edward Soncel Rojas from Taiwan, RJC Channel from Brunei. Shoutout po Ronaldo Castillo from Montreal, Quebec, Canada, Albert Santos from Abu Dhabi, Pina Twisco from Greece. Shoutout po sa inyo mga bayang karerista at ingat po tayo palagi dyan at God bless na din po. At yon, hanggang dito na lamang po muli. Magkita-kita na lamang tayo ulit sa susunod ko pong upload na video para po ulit sa silip at giya natin para po sa araw ng Sabado. Ito po ang inyong lingkod mga bayang karerista, Master Lekym, na always nagsasabi at nagpapaalala na ang karera po ay libangan lamang at syempre tapat-tapat lang. Minsan talaga malas or minsan naman swerte, parang tinuturo sa atin yung ating tatayan. Pero pag pinagbigyan tayo siyempre ng nasa itaas, huwag na huwag po natin siyempre makakalimutang magpasalamat sa kanya at tumulong po tayo sa ating kapwa kahit sa simpleng pamamaraan lamang or ika nga share your blessing mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs. Good luck po and happy racing po sa nila. Sana magsitama kayo ngayong araw ng Biyernes. Sa mga pupunta po ng OTVs para maagang tumaya or mag-chill, mag-relax, ingat po tayo palagi mga bayang karerista. Pagpunta po, maging sa pag-uwi, stay safe everyone po. God bless na din mga bayang karerista. Maraming maraming salamat po muli, lalong-lalo na po sa mga solid po nating mga kayo-cabs.